What's up mga tropa? Good morning, good afternoon, good evening. For today's vlog, as you can see, may ginayat akong sibuyas, bawang, luya, tanglad at saka mayroong sili. Nagagayatin ko mamaya. At sa mga Bicolanong kagaya ko, alam nyo na kung anong klaseng sili yan at kung gaano kaanghang yan. Kaya kunti lang yung kinuha ko. At syempre dahil magluluto tayo na may gata, hindi mawawala ang gata ng nyug or coconut milk. English yon. Meron din tayo ditong libas. Yan, nilagyan ko na yan ng mainit na tubig para matanggal yung asim niya. Para hindi naman masyadong maasim. Sa mga hindi naman po nakakaalam kung anong klase ang dahon ng libas, ipapakita ko na lang po sa screen. At yan po ang dahon ng libas. At may nagayat na nga po ako dyan na buko or boso, ang tawag dito sa amin, at land snail naman kung sa English. At sa mga hindi po nakakaalam, ito po ang itsura ng buko. Pinakita ko po sa inyo para may ideya po kayo kung anong klaseng exotic food ito dito sa Bicol. Yun lang po. Kasi simulan na natin ang pagluluto. Nagsalang na nga po ako dyan ng kawali at nilagyan ko na rin po ng kaunting mantika. At kapag mainit na, saka ko naman po ilalagay ang luya, bawang at sibuyas. Haluhaluin lang natin hanggang sa maging golden brown. At kapag golden brown na, ilagay na natin ang buko. At maghintay lang tayo ng ilang minuto para anong tawag doon sa Tagalog? Basta hintay lang tayo hanggang sa matustid. Oo, basta yun na yun. Kung kita nagsakit na magpatagalog rin kunadan, kunasanadi. At kapag ganito na yung itsura, kung naririnig yung pumuputok-putok na, lagay na natin yung tanglat. At saka maglagay din tayo dyan ng paminta. At syempre, ilalagyan din natin yan ng suka. Silver Swan, sukang puti. Silver Swan is a product of Nutri-Asia. Kaya Nutri-Asia, baka naman. Yan, lagyan na natin ng konti. At halu-haluin na natin para makahalo na yung mga sangkap na inilagay natin. At maghintay na naman tayo ng ilang minuto para maging golden brown ang niluluto natin. At kapag ganito na ang itsura, golden brown na yung buko, ilagay na natin ang ating gata. Oy, malapot na gata. Yan, si Ramson na nagkikirikiti akawali. At syempre, para mas lalong sumarap, mag-magic sarap. Magic sarap, Nestle. Alam na. At kapag nagkakadukadal na ay kumukulo na pala, ilagay na natin ang libas. Yan. At syempre, para humaba pa ang video natin na to, syempre, ipapakita ko pa yung paghalo-halo ko pag may kosmekos ng mga insan para humaba pa ang video na to. Oo, para mahirapan pa ako sa pag-voice over. Kaya ngayon nga, wala na akong naiisip na may sasalita. Kung narinig nyo nga, nagkakabulol-bulol na ako, saka kung nilagay yung sili naman, Diyos mio. Yan, at kahit kunti lang yung siling na yan, maanghang na yan. Excuse me po. Yan, halo-haloin lang natin ng konti at hintayin na nating maluto. At kapag ganito na ang itsura, luto na yan. Kaya ano pang inaantay? Kainan na. Tara mga tropa, kain na tayo. Shout out mga tropa. Shout out din kay Perik TV at kay Kapar TV. Hanggang dito na muna ang video natin ito mga tropa. Hanggang sa muli. Peace out. Salamat.